Shot na. Wala na yung chance. Hirap na na. Uy! Ay, katawa siya. Katawa siya. Katawa siya. Ay! Malulugi. Preparation. Pico. Ano ba yung kubela na? Isa. Balog siya. Dam na kayo siya. Balog siya mo. Ay, nakakot tayo. Dumabaho na. Ini saya nak adalah magkilid ka dahil ang buslak na yun. Hindi ka kahit halag straight yun. Kami. Bakit hindi ka kahit sa kami? Bakit siya? Isa na. Ha? Batik? 5 na sa kanila. Kaya nakilid doon. Ano, paktisan mo. Katira mo yung anak kaya pa yung grata. Ang bigat mo yung gawin. Kaya, kapag sa naga, hindi mo na sa Kabalo ka sa naga. Kabalo ka sa naga. Hindi ko gano'ng pigang. Hindi ko na ako expansion. Sama ko mga story yan. Kabalo ka sa naga. Ay, lakas! Grabe! Woo! Giniraw to? Grabe! Buha ka ka short preparation. Sobra. Buha ni, 1 to 9 na. Malas. Malas siya ng Texas. To 9 na, 4 points. Game. Quiet. Good. Isa daw na niya. Ano na tayo? Wala. Hey! Wala na kami yun. Habla? Kagaya din. So, nagaganda. Gusto ko. Na, siya. Sunod.
Sakto, sunod. Baka nito 4 points din na. Ay, lang, buti man. Uy! Yan na! Ano, one time. 4 points. Wala na? Ayun! Kaibigan. Yun. Tingin lang. Good chance yun. Pagkalim, no? Ang tindahan. Hanggang... Ay! Good stuff. Nice na! Uy! Sorry! Pinagawa natin kaya. Wala isa, wala isa. Wala isa na. First, nice. Wala ka, wala ka. Nice sharp. Wala? Isa. GR. One more. Golis? Always. Yo! Oh, Patikas ka. Oh. Tutok ko? Cool. Highlights ko. Let's. Wala. Wala pang attack. Check, run out ko rin kagawin. Puro isa. Wow. Great. Ako. Precise. Yogers. Ha? Wow. Perfect.
Miss Gigi. Tapos. Hindi po yung sunod na. Ayaw mo na, ayaw mo. Tingnan na yun. Hindi po sa... Chris. Points good. Mag-abot ng 61 basta. Kung tournament dyan, masa pa nakakuha dyan? Ah, normal. First point na. Ano, pressure. Bata, nag-control mo. Kuhan mo, katong bisa. Ah, Nice chart. wala dyan. What's up, Jok? Ikaw mo ka na? Dili? Kaya man to? Ah, dalawa man. Pagkuman ka. Lalagyan ng buko. Kada siya may tatay, yung pala yung kuhan sa tatay, nagkalas mo, hindi ko kuhan. Wala yun to. Balay sa siya. Bato si kuhan. Pangalan niya? Simon man to sa wala. Huwag ko, mga Igulang sa tanaw na. Hindi ka ito siya pinat. Tanaw lang sa tanaw. Huwag ko kanya kabantay. Huwag ko yung good mas niya. Kasi ay good ka ba? Sa loob pa doon. Bantay. Walang lagong lang. Pagkaktiyan. Tarunga kita. Eh, parang ako eh. Grabe yung masabi. Ay, sa karang. Tanaw. Ah, 21. Wala sa gitong to. Normal way. Hindi siya mo power ng sundo. Raksa, malay. Rounders ka lang na, Joe. 2, 4, 6, 7, 8, 9, tutok ako lang. Tunggo lang. Pumasok. Sa'yo pa. Wapo to pagkatao, Charles. Sanay na ako naman iba. Wapo to pagkatao to. Straight ball lang yung kuhan. T-shirt, ha? Ah, yes. Balong yung gusto. Ano ginugin sa lahat? Ah, may isa pa. Ito rin. Gusto pa. Wala ba? Dili na. Wala. Ay, ako. Miss ka na. Okay, last po na mag-usal ko. Dili ito. Galing, 500 bro. Todas! Wala. Grabe! Preparasyon yan! Grabe na. Okay na! Nangungo ko siyang. Grabe! Tingin ko, las class yung gusto patay.
pagkarak.